Police mobile nahulog sa tulay sa Aguilar, Pangasinan. Isang pulis sugatan. Nakaalerto si Jasmine Gabriel Galban. Nakataob na sa gilid ng tulay ang police mobile na ito nang respondihan ng pulisya sa Aguilar, Pangasinan. Sugatan sa iba't ibang bahagi ng katawan ng pulis na sakay at nagmaneho sa police mobile. Ayon sa investigasyon, galing sa quarantine checkpoint ang biktima at pabalik na sa police station. Pagdating sa tulay ay nagkaaberya na raw ang sasakyan, dahilan para mawalan ng kontrol sa pagmamaneho ang pulis at mahulog sa tulay. Doon po sa may approaching ng tulay, doon nahulog. According sa investigation, nag-lock yung steering handle na itong steering wheel. Agad dinala sa pagamutan ng biktima. Well, nasa hospital pa rin at nagpapagamot. May mga tama siya sa katawan at due to the impact siguro nung pagkabagsak, no? At subject for another medical examination dahil nga may parang natamaan yung ulo niya. Tiniyak naman ng PNP na regular ang maintenance ng mga police mobile. Bagamat hindi magamit sa ngayon ang nahulog sa tulay na police mobile, wala naman umanong magiging problema sa pagresponde sa bayan dahil meron pang ibang mga police mobile na pwedeng gamitin. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.